Hello everyone. Join us on a full tour of Highlands Park Legaspi, one of the best scenic hangout spots in El Bay. Located on a hilltop, this park offers breathtaking views of Mayon Volcano, delicious local food stalls, chill vibes, and vibrant nightlife. Whether you're a local looking for a new Barcata spot or a tourist planning a Legaspi trip, Highlands Park is a must-experience destination. Like, comment, and subscribe for more Bicol travel tours and adventure around the Philippines. Hindi, mamaya. Yung kaibigan ko kasi si Ani ba? Si Ani ba? Si Ani. Tapos,
Okay, you do that. Okay na? Smile. Bella, smile. Anak. Sabi nung minsan ko kapag Para ka lang bumili ng ano, sitong maliit tapos may sitong na malaki. Para ka lang
Excuse me po. Silence ako sa loob. 6:30 pa. Hindi man ako nagbakal na. Sabi ko next time na lang. 6:30 pa nga niyan next. Oh, parang po na mag-airdrop ako. Ano mo si Liam? Lewat ka naman makulit. Ito mo, literal lang kita talaga. Oh, Nasha. Wala tanadat pa. Iwan yan ang gamit ko pagkakag.
Ano
Kahit saan po. Sige po, sige po kayo. Ito na lang sa blue. Okay, sir. Good afternoon, sir. Okay, Welcome good po afternoon. Sa Highlands Luge Adventure. So, ano po bang mga bawal po? Nahin ko na po. No using cell phones. No racing, no bumping. Since na-solo lang naman tayo, sir. Hindi ko na, sir. Walang kasama. So, this is, sir, ano po? 600 meters po. Okay. Ang haba po nito. And, yung sinasakyan po natin is power by gravity po. Ibig sabihin po, galing po tayo sa taas, pababa. Mm, Ano po? Ang kamay po natin, lagi po nasa nabela. Ang binti po natin, lagi din po nasa. okay. Kapag ano po, nakita po natin yung finish line. Ay, bago po pala yun, gawin ba sir? Ano po? Paano po ba natin yung drive? So paano po ba? Gawin ba lang, push po natin ng konti hanggang mag-middle push. Push po natin. Push. Push. Hanggang middle lang po. Wait lang sir. Ako na po. Hanggang dyan lang. Okay. Pag nagkaganyan po yan, dire-diretso po yan. Galing po dito. Dire-diretso. Pag gusto po natin mag-hinay, Pull. pull. Okay. Then, pag gusto po natin mag-stop, full brake po natin. Sige. Or sagad po natin. Dapat sir, tumikit po dito. Sige po. Yan. Pinakababa po. Okay sir, pag nag-stop po tayo, kung saan man po dyan, hindi po tayo bababa. Okay. Kasi may mapupush po sa Sige kuya. Pag nakita po natin yung finish line, ang gawin pa natin, slow down, then full stop. Sige. Sige pa. Nagagalaw lang po yan. Pag liliko po ng left. Po, pag right po. Okay sir, ready po? Ready na kuya. Okay, ready po. Go position 1 first sir. Hanggang middle lang po sir. Yan. Okay po. Sir, ready? Ready na po. And go. Okay. One ride lang naman, kuya. One round pala. Pag
Pag 2 rounds ko yan, ibig sabihin, isa pa na okay, sige. May kasama pa kayo. Wala naman po. Pasok na po, sir. Okay, thank you.